Hi Alluring people! So for today's video, ipakita na ko sa inyo kung paano na ako i-create ang ako ang makeup look sa ako ang DIY Studio Photoshoot for my birthday. Magbawi ta kay sa to ang mga niaging mga birthday na murag dyan ang hitabo. Alright, so let's start. Mag-proceed na ta sa to ang moisturizer. Magpiyas ako. Paugahon lang nato guys, guys patpatungtan para mag-ano siya. So, after na ito mag-moisturizer, mag-proceed na sa ito ang primer. So, tapos ito mag-taod sa ito ang contact lens. Oh, masya abat. And magamit ako sa ko ang favorite sunscreen. Okay, so mag-mix ko ba? Kamuto lang na. Kung bibid eh. Mag-makeup artist po kasabi. Nag-concern nato niya. Para ma-diffuse siya gawin. Murag puti ra kahit ang ano na ta sige na. Ay si bato. So mag-proceed sa to ang foundation. Okay. Kalat ito ang products. Alright. And mag-connect sa ito ang for contour, no? So, ako ang gamitin karon is kaniyang red wine ni 𝑚𝑎𝑘𝑒. Diba, as you can see na wala itong pagkaputi sa akong face. Nag-match siya sa kuang ko. So, doctor sensitive. Na to. Yan na. So mag-define sa to ang ilong, no, para mas nindot siya tanawon sa camera. Kaya wala kita ilong guys. So na-proceed na ta mag-blush and eyeshadow. So ang atong eyeshadow lang today is mag-earthy lang ta, no? Brownie. And limpyuhan lang nato ang gilid, no? Para mas define siya tanawon. Mag-create sa taog wing eyeliner. Okay, so muna na siya itong eye makeup for now. And then, of course, we will still extend that. Spread out lang nato ang eyeshadow and then eyeliner sa itong inner corner and mga highlights sa ito ang face, no? Para inog magkuhan sa mga suga, mag-reflect ang all. And then, egg yusal. Charot! Alright, so mag-finishing touch na ta for our ready to shoot na. Ready to shoot. Alright, this is the before. And after. Correct. So this is the final look, guys. I hope you like it. And thank you so much for watching AllurElline's hair and makeup mini vlog for my birthday photo shoot DIY. Thank you. Goodbye.